Ewan ko ba kung anak nila yan? Sobrang ano ng bata, probuyag na yung mga ganun. Ganito kasi itong mga bukid-bukid, may mga pabuyag-buyag, mga ganun. Sumusunod lang din naman tayo, di ba? Char! So, ito yung... Sa YouTube channel no Mars and Sir Vlogs! Ayan! So for today's video everyone is I am here now sa bahay ng aming babuyan dayo. Yung babuyan namin te, andito ako kasi nga malapit ng mga anak yung baboy namin. Ayan. Ayan siya. Sobrang laki na ng tiyan niya dahil. So, kinain niya na lahat ng kahoy, te. Tapos sabi nila, yan daw yung sign na mga anak ko daw yung baboy. Oh my God, wala pa naman dito si Papa. Diyos mio. Baka magiging nurse ako on the spot dito sa baboy doon. Yung mga gano'n. So, first time ko to dahil na-encounter ng mga ganito, Zay. Oh, pero, I'm so very thankful kasi malapit na siya mga ano. Yung mga gano'n. So, andito si Regan. Ang batang lapok. Ayan. Ayan siya. Gakot, laginin mo na. Oh, nari, dira sintang kaling azula? Ah, okay. Hasang ibutang? Balde. Sino nga everyone, ipapakita ko sa inyo yung baboy namin dahil. Sunod na po din sila. Uy, mahurot. Ay, nainubos niya talaga dahil. So, as you can see, sobrang laki na talaga ng tiyan niya. So, sana 35 to, no? Diba? Ang dami ba? Lumagpas sa daddy handa, yung mga gano'n. So, ayan, everyone. So, while waiting, may mga kapitbahay tayong pumunta dito sa amin, day. So, ayan. So, ayan si Irene at saka yung baby niya. Ang cute ng baby, pero ang pangit ng ina. Yung mga gano'n. Pero ang gwapo ng tatay. Ewan ko ba kung anak nila yan? Sobrang ano ng bata, probuyag na yung mga ganun. Ganito kasi itong mga bukid-bukid, may mga pabuyag-buyag, mga ganun. Sumusunod lang din naman tayo, di ba? Char! So ito yung pangalawa naming biik dahil, ay baboy dahil, inahin, yung mga ganun. So ano rin sila dahil, magsunod na rin sila panganak. Ito siya, medyo matagal-tagal pa, no? Tapos ito, ngayong araw na talaga, ngayon, as in ngayon na. Ito siya. So ayan, sobrang laki na kasi ng tiyan niya dahil. Sobrang ganda kasi may semento na dito sa labas. Ayan. So, flooring na siya da. Hindi tayo mahihirapan, te. Yung mga ganun. So, hi, baby! Ang bata na. Naalala ko yung anak ko da. Hi! Sinira niya na da. No, ay, ganahan siya kahoy. Ay, tambugan ka ni puro kasya da. Hi! Sakit na dyan si ganyan tiyan. Feel na ko. Murang kasi inyo, sakit na dyan kayo. Bakit sakit na dyan kasi tanong yung tiyan da. Ano na? Uy, Diyos me, wala pa naman dito si Father. So yan, may dala na ako mga ano dahil. Ito. Kasi magiging nurse na ako. Ito na ako dahil. Baktin ba yun? Mga anak na. Oh my God. So I'm so very scared. At actually, naghalo talaga yung kaba, takot, kagandahan. Yung mga ganun. Kaba, takot, saya, yung mga ganun. I don't know kung paano. Mga anak. Ako, next day. Laki naman nun. Hindi yun totoo, te. Pagkabukog na dahil. Yan. So, as you can see, may mga water tayo dito kasi nga, basi malibang ba yun? So, dapat ito dyan ng hinduan. Diyan malimahot ang ite. Ano dyan siya. Sige, tawad, ay. Nagbatisad ka? Kit-kit, manggulpog ka diha. O di pa magbati, di sa magsikit-kit kay maluit, tas itong tangkal, mahurot. So, feel ako dyan ako, nga marag ko lang dyan yan, marag sakit, dyan yung puso, no? On the way na siya. Wala, kayo YouTube na ba kayo na? Tali anak na bigla siya good. As in, no. Nagbasa na yan taler. Nagbasa na. Ako mo naman, pag magbasa ang taler kayo, lahiman ito mabasa. So pagbaboy yan, te, huwag mo itulad sa'yo. So happy tagid ni siya, feel na jud po na ako. Kaya yan tiyan, sangyad na hapit sa semento. Yan taler, hubag na. Hubag ang taler, Dre. Kaya mga anak na ko na, Dre. Oh my God. Sana all mga anak, hubag ang taler. Bibis! Sito na ako. Hindi ka experience ano kayo, kay Taler. Hoy! Buntis din Tao ako. manai mo. Oh, pareho lang din naman yung sakit na mararamdaman. Sakit, sarap. Yung kate. Yung mga ganun. Sa Silicon City, walang tao dito, te. Oo, whole day talaga ako nandito mula 8 a.m. hanggang ngayon, te. It's already 3.
PM na. Tapos kahapon din, yun din yung ginawa ko. Kasi nga, akala ko kasi, mga anak na gid siya, day. Pero wala pa man di ay. Pero karon tim final day na jud ron day, nga mga anak na gid siya, day. Mga baboy, mga anak na gid, day. Kaya nga pang baby. So, murag giganahan ako, day. Nga murag kulbaan, nga unsa ba. Uy, naglibog ako huna-huna, oh. Kit-kit pa more. Di na siya pasawan So, og kung pillits. nakain Uy, na di na siya pasawan og pillits. Kahoy na lang itambog, day ni ini. Kaya kusog mo na siya kahoy, oh. Ayan, mangabgab na siya sa simento. Mangabgab na siya sa simento, mangit-kit na siya, day. Base sa mong silingan, mao ko ng sign. Bito, mga anak nito siya mga 25 kabuok. Natutoy kay 15 niya. Just me. 15 ang tutoy niya, 25 ang mga Kaya anak. ikatas ng uban, Iberbrand. Kuhaan ka ng brand lang siya. Dapat nido. Kasi siya yung bata. Yun yan yung matandang na. Bibiro ng gamiton. Pero kasi ano naman siya, yung mga exist ng mga baboy or baktin, di ba? Mga blessings na talagang sumobra, mga ganun. So happy tayo siya na kaya sige siya pangawkaw, uy. Di ba? John, Uy, nilusog ka, medyo John. kulbaan ko. Huwag muna. Siya ba, gano'n. Simod sa kurimaw, mahal ng itining. Simod na yung kiss me. Kiss me ba? Bang hagon ka kalit na pahak na rin. So actually ganyan, nagbuhat mo kong tabay dis likod day kay medyo parang kanang sayang din naman yung mga tinubod-tubod. Ano sloyo? Sayang man ka ng mga tubig, mga tubod-tubod ginagmay dahil kung di mo magamit so dapat bright pud tano kaysa magkabot-kabot tas tabay nga layo ra ba. So tarag gubgob to sloyo ganina mo na gikabot na nako karon. So nindot man pud siya kay kusog-kusog man pud ang tubig so dili na kay ko mga to paglayo, di ba? Kay syempre. Ako na dahil magputa. Dili ka ka naghimog tabay. May man dito kay bagat man tapo poy sangi pud usa. Di kusog-kusog ang tubod tanan. Kusog naman ni daan. Basta may tabay na yung mga ganun. Tikit-kit o magubada. Uy! Ang guba na na daron. Magubada! Kayo siya. Tama na! Yung mga ganun. Tambugan siya ko siya punuan kasi dito sa kabuok. Para na siya kit-kit-kitan ba? Alam mo siya ng mga anak karang siya karang sakit siya kimuntian ba based on my experience. So alam siya ng mga anak na masakit na bitay muntian. So manggunit siguro manggunit mangumot, mamaak ana jud kasakit sa tiyan nimo ba. Utong lang tan imo siya nyo. Mamaak jud pinabago. Hagoy ang all yellow, all orange, dali maklaro mo ra Ginoo day. Bugay nakita sa kuring mo. Hi, Liza Mi, ang babaeng bayaran sa barangay. Ayan, welcome to my YouTube channel. Kagusto all orange. Pak. Oh, panty ba na orange? SpongeBob. SpongeBob orange? Orange is SpongeBob ron. Ang kanang bra. Ano mo rin? Isa mo kayo mo. Ang bra yellow sad. Basta yun na oh, magiging bra-bra. Sa may brahan yung may tutoy. So, may kinaabot mo diri no, nindot siya nga ni bitaw mga silingan mo no, mga chismosa sila. Mo nagpasalamat jud ko all chismosa. Nagpasalamat jud ko nila. Mapil nagpati na man lagi. Bati na bitaw. Bati ano? Bati dai. Bati pa sa aray. Lagi sinampal ako rin. 10,000 yun. Buntis. Hindi, kayo lang sa buntis sa shop din nagbati po. Oh, try mo kaya magbati na hindi buntis ko. Syempre buntis ay gaga. Nagagiin na ara na kadatog. Hindi, ato sa amo. Pasagdan na ako siya dili patutoy ng mga anak. Baboy. Of course. Occupy the space. Kaya naman sa Ano si mga nakang baboy. tagal ha? Talagang pinangarap ko talagang ganyang oras te ha? So mo nga naghagok ra ka ba? Anya pa na alas 12 ako. Happy siya dahil. Anya pa. Oh, ka laba. Ana. Hindi ko nakalaba ka. Happy man na. Mga tulurong po kabuok. Di ba? Gawin mo lang na nila isa. Kana to. Ang daga na sa imo kay tapulan makandak ko. Iyang panty kay igura magidudod sa tubig dahil. Wala, okay na. Bye-bye. Isunod ang mga babae. Shortan pa. May ang panty sa gawas ni mo isulot. Kay kailangan dyan mo napapution. Tangtangan o mga buling-buling. Nya kang panty. Araram na sa ilaw. Nya shortan pa yun mo. Bisan pa nagway laba. Okay ra kayo na ang panty. Musiwili mong itlog diha. Bayutak ka. Ito magpanty-panty dyan ka. Jessica Soha! Muna siya ang lola ng bata day. Gwapa ba? Gwapa ba? So ayan everyone, so I'm so very excited. Mamantae, eh? So kanina buti ka, mamantae. Ganyan ang chukusig ba naman sa bayan? Nako, pag ilong ni Moy. Wow! Wow! Daw ko kong ilong day. Kung saan na asay mo ilong day? Lawa ka ilong, puro agtang. Magamay buho. Huwag ka ilong. Ilong ng paluang na taga. Tamakan pa dyan. May pa ni si Noah. Noah. Saan na rin? Nagdasar ko. Then, katawa siya sa ako. Oh my God!
Ayan yung bata, sobrang ganda. Sa lalaki man na siya, sobrang gwapo, te. Mga Maganda ganon. kasi yung inay. Nasusuka ako, day. Nasusuka ako, day. Yung sinabi niya, maganda daw ang nanay, day. Diyos ko! Ay, bilat. La, bangagon jud karon na niya. Galit yung baboy, day, kasi ang laki daw ng mukha ko sa camera, day. Ito, ha? Gigil mo. Punitan jud kayo. Ako? Mapunitan? Oo, tama ka na, kiyan mo. Oy, gagamayan, mas dako pa. Oy, Shit, katulog ka mga nakay. Oh, at least. Katulog sa anay. Ay, sakit magsalita. Gusto ko na patayin ko, day. Yung mga ganun. Lagyan mo na sa camera yun. Oh, syempre. Okay, ano sa personal. Hoy! Kung ano nakikita niyo sa camera, yan ako. Sadyang against ng talakay kasi ang pangit niya sa camera. Yan ang itim. Oh, Diyos ko. Oh my God. Dapat kasi nag-sell ka kayo. Silip ka. Ayan. Nasa Aileen, buti kayo. Murang anak sa Ginoo. Siyempre, ganda-ganda ko kaya. Che, ganda si mata. Umuwi ka halos na. Ang ganda. Gawa. Ay! Kit-kit. Kit-kit. Sakit na kuno kayo yung kanang. Ego, ada. Tiyan nyo tayo. Tabo na tayo ilo na ka. Baka suyaod. Bitaw na. Ano kayo yung bata? Batian. Naibuho at yan. Naibuho. Ragbuang. Masakit na eh. Ayan siya. Sige na pangit kita kahoy. So ayan everyone, malapit na siya day. Malapit na dyan gawas ng yung bata day. So mo na nga, magbabay na lang ko oy. Ayan, si Sir Regan. So happy tagi siya mga nakgan. Ang kamot siya. So ayan everyone, maraming salamat po sa nakikinood sa ating mga video. So kung di ka pa subscribe, don't forget to subscribe! Ayan, gubag na oy. So mag-end on ako niya na nakatawa ko sa naong sa nag-arsa. Diba ganun. So bye bye everyone! Thank you so much, love you.